Hey guys! So for today, welcome back to my channel, and for today, I will make slime with abot kayang presyo. Ano siya? Ito lang, ganyan lang. Ganyan lang. Ay, aba. Sa susunod, gagawa ako ng butter slime. Ito na yung clay. Susunod na video na lang yan kung ano. Tapos, namalengke kami. Ito talaga yung binili namin. Glitters. Mura lang to 5 pesos sa Trinidad. Sa baba. Tapos, ito naman, 100 gram. At ito, 40 gram. Ito, hindi ko muna to gagamitin. Ito, gagamitin ko ito. Para panggawa ng slime na sinasabi kong isang ingredients lamang na ihalo mo sa glue na ito o kaya naman Elmer's glue, basta original na glue. Huwag po kayo magpapaloko sa mga ibang glue. Yung mga ibang glue kasi pangit. Subukan ko na. Ito, pwede itong HBW glue. Tingnan niyo. Kita niyo ba? Yan o, 40 grams. O yan, 40 grams. O, ngayon, ito na yung container ko. Ito na yung container ko. Wait lang ha, babalik ako. Sorry guys, lumipat ako ng lugar. Kasi yung lamesang gagamitin ko, pang kakain doon yung sila mama. Pero sila muna. Mamaya na ako. Pero may bisita kasi si Papa, baka sila muna. Tapos ito po yung liquid detergent. Hiniram ko muna po yung liquid detergent. Hi mama. Hiniram ko muna po itong pink liquid detergent kasi po naubusan po kami. Hindi po kami makabili dito sa Umingan. Parang wala po kasi. Kaya po ito muna po yung naiwan. Hiniram ko po sa pinsan ko. Dapat pati na rin po sa kapatid ko. Hati daw po kasi sila dito. So, gagawa ko ng slime na abot kaya. So, gawa tayong slime. O, ito, green glitter. Paint na glue. Pwede rin kayong bumili ng paint na glue. Kahit paint na glue lang. Mas mura ata to. Yellow. O, yan. Tapos, ito po talaga. Mura po siya. Ano siya? 31 pesos po siya sa National Bookstore. Ano yan? Ano pink? Pink? Ito nga. Ito nga yan. Ako nito. Yeah. Bilis. Sige. Kuha mo na tayong slime. Sige, gawa na ako ng slime. Bye-bye, Marco. Sige, bye-bye na. Kunin mo, store mo na. Sige, bye-bye. Bigyan to kita ng slime mamaya. Maglaro ka na doon. Sige, bye-bye. Yellow green. So, guys, ito yung takip, tas ito yung container. Wait. Sorry, guys, medyo magulo. Yan. Ito yung panghalo ko. Pwede rin kayo mag-recycle. Ito, reuse pala. So, ngayon, subukan na natin. Abot po kaya talaga to. Ito, 15 lang HBW, 40 grams. Kasya na rin dito sa, Apo. Mag daw siya. Dublog siya, oh. I-vlog daw niya mga dinosaurs niya. Wow. I-vlog daw ni Marco yung mga dinosaurs niya. Dinosaurs ka. Bye. I-ayos mo na dinosaurs mo doon. Papa. Nag-video din ako. Sige lang. I-edit ko daw. Ito, in-edit ko. Ito yung isa. Marunong ka na mag-edit? Opo. Oh, good. Yung pinang-i-edit ko po yung Pwede ba akong dumaan dyan? Opo. Power director. Power director. Let's go, sinagit ni pakita ko. Diba? Hindi pa siya umabot. Malaki kasi ito. Ito yung anuan ng salad or ano. Sinunta dito. Ay, Marco, huwag ka magulo. Mama, Bakit? Ano? Kailangan lalabas si dinosaur. Oh, lalabas. Oo, lalabas siya. Ay, mo ito. O sige. So guys, lagyan na natin siya ng paint.
paint. Paint na glue. Pwede rin to, mas maganda to, mas mura pa ata. Slime daw. Oh, Marco. Wala, Marco. Ay, bigay mo sa akin yan mamaya. Ay, lalagay ko yan mamaya. Lagay mo natin ito. O, sige, lagay na natin. O, yung dinosaur. O, dito na lang siya para hindi siya magulo. Ah, Marco. O, ngayon na, Marco. Pakiabot na yan sa akin. O, ito na. Ano bang tag dito? Gunting. Wait lang. Guntingin ko siya. Wait lang. Nanonood ka, ma? Wait lang, ah. Mag-video ako. Kung ka na kasi kilain na. Mamaya na. Ay, sa susunod video ko na lang paggagawa kong batteries. Tapos mag-vlog pa ako. Tapos guys, alam niyo po ba ngayon, mag-swimming kami sa ng pinsan ko, sa pinsan namin. Yan. Ito na, kalagay ko na. Ba't nandito si Misha ngay? Ay, nandiyan pala si Misha. Oo, Misha, baka naman umiga ka na naman sa higaan. So guys, bumalik ako. Medyo meron lang ginawa para ayusin ang video. Yan, lagyan natin siya ng liquid detergent. Kuya, may buhok. Pag maraming liquid detergent kasi, titigas siya. Tapos, huling payo ko, di ba medyo mura yung hindi pala to huling payo. Medyo mura yung baking soda kung para sa inyo kung mura siya man o hindi. Yung baking soda, pag gagamitin nyo siyang activator, ang gawin nyo, ilagay nyo siya sa tubig or mainit na tubig, tapos halu-haluin nyo hanggang sa ma-dissolve siya. Pero, wag nyo yung gagawin kasi pag ginamit nyo siya, pag nakagawa na kayo ng slime, pag patagal ng patagal, kahit nasa container siya, titigas siya ng titigas. Hey guys! So guys, panoorin niyo yan. Okay, baba, it's my time. But ito guys, inedit ko yung ganito. Ayan. Inedit ko yung ayan. Pero hindi ko yan sinave. Inagad-agad kong pinost sa Aba, please. Please, Aba. Guys, so ang kulit ng kapatid ko. Okay lang yan. So guys, tingnan. Mamaya papakita ko sa inyo to, lalaruin ko siya mamaya. Ayan. Hindi siya nagpo-focus. Ayan. Aba, huwag kang makulit. Uy, kulay green. Oo, kulay green. Ginamit ko yung pink. So guys, malapit na siya magawang slime. Babalikan ko na lang kayo mamaya. Kapag slime na. So guys, umabot na ng ilang minuto to. Medyo 2 minutes or Guys, nahihirapan ako ng mga ako. Basta guys, wag kayong be patient lang sa paghalo. Kasi pag panaigagal mo, tas maliit pa yung paghahaluan mo, kakalat siya. Pero pag malaki, pwede na rin. Diba? Iyan na siya. At saka guys, sabihin ko sa inyo, pwede ba tawag ko sa inyo mga ka-slimers? Ay, wag na lang muna. Meron akong sasabihin. Yung channel ni Chelsea, subscribe nyo. Maganda. Subscriber na rin ako, pati si Purple Sky, subscribe nyo. Ang gaganda ng mga videos nila. Pati po si Mika. May orange, oh, may orange. Oo, may orange. May orange, Oh guys, tignan nyo. Pangit nga. Slime na siya. Itabi na natin ang mga gamit. Ayan, ibaba na natin siya dito. Mamaya papakita ko sa inyo kung mamaya ko siya lalaroin. Nasaan yung cellphone ni Matma? May pitla dito. Guys, para hindi siya dumikit sa kamay nyo habang hinahalo nyo. Ganito guys, oh. Lagyan nyo ng liquid detergent. Ni Marco. Yung kamay ninyo, medyo konti lang, tapos ikalat-kalat nyo na pati dito o sa gilid para hindi na rin dumikit pati dito. Tignan nyo guys, hindi na siya dumidikit. Medyo didikit lang siya kasi nahalo na yung liquid detergent na kinuha nyo sa Wait lang guys ha. Ayusin ko lang siya. Wait lang.
Ay. Yung cellphone ni Marco Aba. Iwan ko ah. Andoon sa upuan doon. Nababaliw ako. At ang dami namang glitter si Markuan. Kaya nga, ginulo niya yung glitter ko. Okay lang. Kasi mag-glitter sa nandiyan siya. Okay, sa susunod nga hindi ako mag-glitter. Ibigay mo sa kanya. Ano kami? Ay, naku yung ah. Guys, di pa siya gaano slime talaga. Sticky siya pag ginagano mo. Pag napapansin mo, di ba hindi siya dumidikit? Isa para mapansin mo siya kung mabilis siyang i-stretch. Kung mabilis siyang i-stretch, ibig sabihin sticky pa rin siya. Pero pag dahan-dahan siyang nag-i-stretch pag ginagano mo, hindi na siya gaano malambot, ganun. Pwede na siya. Yung tripod ko. Tripod mo? Oo. Na red? Hmm. Hello. Ewan ko. Oh, there's a problem. Problem ni Aba. Oh, guys, kumanda na siya, oh. Wait lang. Lagyan pa natin. Medyo ano pa siya. Ay, ayun pala, nahanapan ko na. Ganda. Marco. Abot kaya pa, di ba? Ang kailangan mo lang gawin, bumili. Isang dali lang, sabihin ko yung mga presyo nila. Tapos ilagay ko na rin sa description box. Para hindi nyo makalimutan. Maganda na siya, guys. Pakita ko na, wait lang ah. Ayan. Yan guys, tingnan nyo oh. So guys, abang-abangan nyo. Ay, wait. Abang-abangan nyo ito. Medyo kalahati nito. Ito. Itong 100 grams. Wait lang, sindi ko yung ilaw. Para maliwanag. Yan. Maliwanag na ba? Yan, ito. Yan, nandiyan yung liquid dito. Ito. Magpa-focus ba siya? Yan, 100 grams. So, ito, yung clay na gagamitin ko, yellow. Meron din kasi akong yellow paint, kaya pwede na rin. So, next video yan. Chat mo kasi picture mo kung pwede lang kunin yan yung card mo. Kunin yung card ko ngayon. Oo, kunin natin yan sa bangko na. O, sige. So, guys, thanks for watching. Hope you like it. Like and subscribe and share. At saka guys, don't forget to subscribe Ava Vlogs, Christina Manyalak na channel, and Sigma Motorsiklo. Thank you guys. Abot-abot kaya nyo to. Ilalagay ko to sa description box yung mga halaga nito. Sige. Bye-bye!